Isang magandang araw ng Lunes sa lahat ng manonood sa ating Facebook Live at ito ang ating unang ere ng Kumustahan sa SDO1 Pangasinan. Kumusta ma'am? Kumusta ma'am Seng? Kumusta Sir Greg? Yes, at narito nga po tayo sa Kumustahan sa SDO1 Pangasinan. At una po natin makakapanayam ay ang BRM Coordinator, si Ma'am Sherilyn, at ang Mental Health and Psychosocial Support Services Coordinator, si Nurse Tess. Kumusta po Ma'am She at kumusta po Nurse Tess? Mabuti Sir Greg. Kumbaga Sir Greg, ang topic natin ngayon ay Mental Health Psychosocial Support Services. Tama ba? Kumusta po kayo Ma'am Tess? Okay lang po ako Ma'am She. Alright, ito ay napapanahon, ano? Itong MHPSS kung tawagin nga. So marami ang nagtatanong, ano ba ang purpose ng MHPSS? Yes, Nurse Tess? Sir, maraming nagtatanong kung ano po yung MHPSS. So, magbibigay po ako ng brief overview of the MHPSS. The IASC or the Interagency Standing Committee on MHPSS for Mental Health and Psychosocial Support in Emergency Settings developed guidelines because of the significant impact on the mental health and psychosocial well-being of a person that are experiencing during emergencies. Then, ang department of education po nagtanda po ng training of trainers for MHPSS for students and personnel attended by the subject and ways. Pagkatapos po noon, ang regional office nagtanda po na train ng MHPSS for additional providers and contributed sa atin ng series of training and tayo conducted by the SCOB medical team. And sumunod po ang PFA for the RRM In connection sa MHPSS, Ma'am Sherilyn, bakit po may MHPSS sa DRRM? Yes, sa DRRM kasi meron tayong coordinate areas, meron tayong prevention and mitigation, then we have preparedness, third is response, fourth is recovery and rehabilitation. So pag nagkakaroon na po ng disaster, pagdating doon sa ating response, syempre yan yung mga agad na pinag-provide, mga kailangan ng ating mga victims ng disasters. Pagdating doon sa susunod na phase, yung recovery and rehabilitation, habang nagpupula sa bagong phase, yung mga survivors natin ng mga disasters, kailangan na mag-provide sila ng psychosocial support. Pagdating ang mga naunang training natin dito is of course the provision of psychological first aid. And now that we have this COVID-19 pandemic na, ginagawa ngayon na parang na-equate ngayon ang pandemic na ito sa isang disaster at na-apekto ng COVID-19 pandemic na ito ang ating mental health. That's why we need provision of MHPSS sa ating mga personnel as well as sa ating mga learners at pati na rin sa kanilang mga parents. Oh, so i-cater pala ng MHPSS ang ating mga learners, teachers, and parents. Yes, actually, ang dapat central office, meron lang silang sponsoring wellness, solidarity services, na actually sumunod yan, nauna tayo doon sa provision natin ng MHPSS by way of providing daily suggested activities nung tayo ay naka-work from home during the enhanced community quarantine and so on. Yes, I believe that this started June 1, di ba? Ito. Yes, sa students. Nagsimula yung sa mga teachers last March, I guess. Yes. So, during the ECQ. So, connected din po ba ito sa daily suggested activities? Ma'am? Yes, ma'am. Kasi po yung daily suggested activities is mga teachers, mga students, mga learners po natin, ginagawa po nila as coping mechanism para sa mga anxiety, mga feelings nila na natatakot sila or bored na sila sa bahay. Kailangan natin kasi i-emphasize, di ba tama test, na sa MHPSS or sa psychological first aid, ang goal natin dito, i-normalize, i-calm down natin yung mga i-validate natin na normal din lang yung nararamdaman natin mga anxiety during this pandemic. At para magkaroon ng transition doon sa anxiety at para maging normal ulit,
yung ating mga pakiramdam, mga nararanasan natin stress, kailangan bumalik, mag-suggest tayo ng mga activities na babalik sila doon sa mga dati nila, normal nilang ginagawa. So, yun yung purpose din talaga ng mga suggested activities natin. Again, suggested. Suggested. Yes. So this HPSS will take how long, Ma'am Che? Well, based doon sa ating debit order number 7, series 2020, or yung school calendar natin for school year 2020 to 2021, sinabi doon na a week before the opening of classes, the schools may conduct the provision of MHPSS and the first week of classes. So, basically 2 weeks. magsisimula na rin next week. Ayun, September 20, as early as September 28, pwede na mag-provide ang ating mga schools ng MHPSS. Although, nakukonsider na rin naman natin the provision of MHPSS na kung nasali na ito sa kanilang mga tryouts or simulations na ginawa. Correct me if I'm wrong, Ma'am Che. These are also modules. May mga modules dito. Yes po, meron tayong mga modules and nung nabuk nga po yung klase po natin from August 24 to October 5, naglabas na tayo ng memorandum para po mag-guide ang field. Yun po yung DM 2020-235 kung saan nakasaad ang yung mga modules available na pwedeng gamitin ng ating mga schools, ng ating mga teachers po in providing MHPSS or remote psychosocial support sa kanilang mga learners at sa mga parents ng mga learners na ito. Ma'am Sherilyn or Ma'am Tess, do they need to print? I-clear po natin sa field, do they need to print the modules? Thank you, Ma'am Sheng, dun sa question na yan. Actually, maraming tanong, parang call center na ako minsan dahil sa tanong nila na kailangan ba nilang i-print yung mga modules na ito. Well, in general po, ang mga modules po na ito ay ginawa po para matulungan ang ating mga schools, ang mga teachers po natin, para mas mapadali sila sa provision ng kanilang remote psychosocial support. Ang DRMS po ay mayroong pondo para sa printing po ng mga modules dito, pero limited po kasi yung ating funds po dito. At yung ibang mga pondo po ay nanggaling po naman sa region, may nakalagay din po sa region. May na-print po ang region ng mga copies for our advisors. At division naman po ay kasalukuyan na ipiniprint din po ang ating mga comics para sa ating mga elementary learners. Kung ang mga schools po ay nahihirapan, Sir Ma'am Sheng, sa pag-print po ng mga modules na ito dahil din sa kakulangan ng pondo, lagi po kong sinasagot ko sa mga nagtatanong na hindi po sila pinipilit, hindi po sila ini-stress pag-print po ng mga modules na ito. Kung ano po yung kaya po nilang i-provide sa printing mo ng modules na ito, nagpapasalamat po tayo sa kanila sa efforts nila. Pero meron pa po tayong ibang paraan sa pagbibigay ng remote psychosocial support. At ito po yung mga videos po na meron na po sa DRR dahil meron po tayo ng DRRMS Planet for secondary and for the elementary pala yun. And then OKK Tambayan naman para doon sa ating mga secondary. At meron pa mga ibang episodes or series actually na pinakalabas ng DRRMS. Yung, yes ma'am, yung para sa mga parents. Yes po, yung kabilang So, kung doon po sa ating monitoring tool, kung ano po yung talaga lang na na-print po ng mga schools at na-receive nila from PO and RO ng mga modules, i-maximize na lang po nila kung paano ito gagamitin. So sa nakikita kong senaryo, Ma'am Sherilyn, ang ating mga advisor ang magpa-facilitate ng mga ito sa ating mga learners. Pero curious lang po ako, Ma'am Tess, paano ang proseso ng provision ng psychosocial support sa ating schools? Ganito po yan, ma'am. Yung MHPSS talaga is designed face-to-face. Kaya lang po, inadapt ng DepEd yung new normal. Kaya po gumawa sila or nag-strategize ano po tayo ng remote psychosocial first aid. I-apply po natin dito yung core principles ng look, listen, and link. LLL. Opo. So, nung May po, sabihin ko, nung May and April and May, meron po tayong
meron po tayong mga cases na nangangailangan ng mga psychosocial intervention. Then, nakapagbigay po kami ni na Dr. Marisol Mamarado at yung mga kasama po kong mga mental health coordinators. Sila po yung mga may estudyante, may non-teaching personnel, and meron din pong teacher. So ngayon po, okay na daw naman po sila after ng PFA, remote PFA. Parang kumustahan ang labas nito, Sir Greg, sa mga learners naman natin. So, ano po ang ine-expect natin within 2 days prior to opening of classes? Gusto kong malaman ng ating mga kaguruan, ng ating mga principal at mga learners kung paano po natin i-implement ang MHPSS. Well, continuing naman po ang provision ng MHPSS. During the ECQ pa, nung pinalabas ng ERRMS Central Office, yung kanilang fostering wellness, solidarity and services, continuous yan na may schedule every week para sa ating mga learners, para sa ating mga parents, at para sa ating mga personnel. And nagkaroon na din tayo ng mga efforts dito sa Division of Test, di ba? Yes, ma'am. Meron po tayong Facebook page, yung psychosocial support. Kung meron po kayong mga problema, pwede naman po kayong mag-message doon. Meron mga sasagot po sa inyo doon. Nandun po yung mga mental health coordinators, mga nurses, then DRRs po coordinators na na-train po, and nandiyan po ang mga guidance counselors po natin. Pag yung case po is medyo severe na may problema na talaga, i-refer po natin kay Dr. Mamarado, then i-refer naman po sa mga psychologists sa outside the clinic. Madagdag ko din, Sir Greg Mangsheng, tungkol doon sa implementation para to i-implement. Kung paano din i-implement yung ating mga self-guided activities or yung mga para sa mga subject areas natin ng mga subjects nila. Ganon din yung sa MHPSS. Yung nga na, kailangan i-emphasize natin ito na ang mga activities sa MHPSS ay hindi po graded. Yes. Hindi po dapat piliin ang bata kung hindi niya natapos yung mga activities. Bagkus dapat ang gawin nila is to follow up. Bakit kaya hindi mo natapos laging or kaya ganyan yung activity? And then doon pinaprocess na natin siya. Pumapasok na doon yung sinasabi ni Ma'am Tess kanina na look. And then kapag nagsabi siya bakit hindi niya na kayang gawin yun, you listen. And kung meron tayong mga nakita sa pag-listen natin, na dapat magkaroon ng intervention pa. Then, you refer them. Yan po yung tinatawag natin doon sa link na part. Ayan. So with regards na mention mo na Ma'am Sherry, siguro after our kumustahan, Sir Greg, ilalagay po sa comment section ni Ma'am Sherry kung saan po sila pwedeng kumontak or kumonek sa inyo if ever they have cases, lalo-lalo sa ating mga mahal na learners. Kagaya po ng sinabi ni Ma'am Tess kanina, meron na po tayong established na Facebook page kung saan pwede silang mag-refer para ma-refer din po sila ng MHPSS team, ng DRRMS sa ating po mga registered guidance counselors. So shout out sa ating mga nurses, sa ating mga DRRM coordinators, at mga registered guidance counselor na handang gumabay sa ating mga mag-aaral at sa mga guro in this time of pandemic when it comes to their mental health. And of course, inaanyayahan din po natin ang ating mga audiences, SL1 Pangasinan, na if you have questions, pwede po tayong mag-comment ng inyong mga katanungan sa ating mga guests, Ma'am Sherilyn and si Ma'am Tess. Kung may mga tanong po kayo, feel free to comment it and we are going to ask our guests. Yes, at gusto ko lang din magpasalamat pala sa ating mga kasamahan na tumutulong sa paggawa ng ating mga daily suggested activities para sa ating mga mag-aaral. By the way, with regards PGOs, naalala ko, Vice President po ang ating Yes, ako nga pala. PGO. Vice Governor. Vice Governor, si Ma'am Jane Sumpuan doon sa tagapaghubog ng Pilipinas, yung sa organization na binuo per region ng ating mga youth formation coordinators. Shout out kay Ma'am Jane, congratulations po. At i-inform ko na rin ng ating mga viewers maya-maya naman po ay makakasama po natin ang our very own OIC Schools Division Superintendent, Dr. Sheila Marie Garcias.
kasama po natin si mamaya dito sa kumustahan natin. So, stay tuned po tayo lahat dyan. So, any message, Ma'am Sherilyn and Ma'am Tess? So, we first have Ma'am Tess sa ating mga viewers. Okay. Feeling anxious, stress and overwhelmed during this time of pandemic is normal and valid. Pero sabi nga ng mga mental health expert, it's okay not to be okay sometimes. So masasabi ko lang po, mag-SMT po tayo to preserve your psychosocial health. S stands for self-care, M stands for mindfulness, and P, positivity. So, SMT, care. Okay. Self-care, mindfulness, and positivity. Sana naman po tatap SMP. Wow. How about your message, Ma'am Shet, sa ating mga viewers? Yes, message po sa ating mga school heads, sa ating mga teaching personnel, especially sa ating mga DRM coordinators na laging tinatap ngayon dahil nga dito sa provision ng MHPSS for the week before the opening of classes and first week of opening of classes. Huwag natin i-defeat yung purpose ng MHPSS. Huwag natin i-stress masyado yung ating mga sarili dahil nasa COVID-19 pandemic na nga tayo with this printing of the modules. Again, I would like to stress, madami po tayong paraan para mag-survive po ng MHPSS. Meron tayong videos at digital copies po ng ating mga modules. At isang puso po natin as teachers, especially now po na National Teachers Month and World Teachers Month na rin, magkakaroon ng World Teachers Day po, is to have a heart. Okay? Heart. H for help. Kailangan po ang ating mga teachers nakahanda pa rin na tumulong sa ating mga learners. E, to empathize. Kailangan po alam natin yung mga pinagdadaanan din po ng mga learners at ng kanilang mga family. A, appreciate kung ano man po yung mga nagagawa nila. And of course, R, kailangan alam natin mag-relate at mag-reach out sa ating mga learners. Only then that we can really be able to teach. Yan po yung heart po. Talaga namang during this pandemic, SMT with a heart. Yes. Wow! So sige po, at yan po ang ating naging talakayan tungkol po sa NHPSS. Muli kasama po natin si Ma'am Sherilyn at si Nurse Tess para sa ating unang airing ng Kumustahan. At mamaya po magbabalik po kami kasama po natin ang ating OIC Schools Division Superintendent, Dr. Sheila Marie Percias. Bayanihan ng mga LGU para sa learning delivery modalities ng SD1 Pangasinan, inihahanda na. Ang pinopropose namin programa, yung bayanihan, yung tablet po siya. Kasi pwede natin siyang gamitin ng online, offline. Napakahirap po kasi magturo ng printed kung hindi nila nakikita yung video lessons. Kaya talagang gagamitan talaga natin ng tablets or TV. Sa pakikipag-ugnayan sa mga LGUs ay hiningi ni OIC Schools Division Superintendent Dr. Sheila Marie A. Permicias ang pagsuporta ng mga mayors sa pagkakaroon ng tablet computers para sa mga barangay na siyang gagamitin ng mga learners sa mas interactive na pagkatuto sa ilalim ng offline digital distance learning. Agad naman itong sinang-ayunan ng mga mayor at nagpahayag din sila ng pakikiisa sa hinihinging pagpapalakas ng internet connectivity sa mga bayan. Ang pagsuporta ng mga LGUs ang naging resulta ng pagbisita at pakikipag-ugnayan ng top officials ng Schools Division Office 1 Pangasinan sa pangunguna ni Dr. Sheila Marie A. Primicias at sina Assistant Schools Division Superintendents Dr. Marciano Soriano Jr. at Dr. Elio Baldo sa mga schools districts ng Infanta, Lasol, Burgos, Mabini, Malasiki,
Santa Barbara, Bayambang at Calasiao na naganap noong September 1 and 2. Kabilang sa second batch ng mga binisitang bayan na para na rin sa courtesy call ng mga bagong ASDSS ang Infanta, Dasol, Burgos, Mabini, Malasiki, at Bayambang. Kabilang din sa mga sumalubong sa top officials ng SD1 Pangasinan ang mga public schools, district supervisors at mga school heads ng mga paaralang nasa ilalim ng pangunguna ng sangay. Nakaschedule din ang pagbisita ng top officials ng SD1 Pangasinan sa mga nalalabing bayan kabilang ang Bani, Sual, Bugalyon, Mapandan at Santa Barbara. Matapos ang courtesy call sa LGU ay ipresienta naman ni SDS Primicias ang kanyang mga advokasya at ang mga update mula sa DepEd Central Office sa ginanap na Kumustahan kasama ang mga PSDS at mga school heads. Inihayag naman ni ASDS Soriano ang kanyang pagbisita sa mga paaralan para sa inspeksyon ng kondisyon ng mga gusali. Kabilang na ang mga katatapos na ipatayo at mga tinatapos pa lamang. Samantala, binanggit naman ni ASDS Ubaldo ang mga bagong takdang patakaran sa Personnel Selection Board na kanyang pinangungunahan. Noong September 8 ay ginanap muli ang appointment day sa pangunguna ni SDS Primicias, kung saan ipinagkaloob na sa mga newly hired na empleyado at guro ang kanilang appointment orders. Kabilang sa mga newly appointed teachers si Via Zarina S. De Vera na magtuturo bilang Teacher 1 sa Pangasinan National High School sa Pasukan. Sobrang saya ko po kasi talagang pinagdasal ko po to na sana matawagan na rin po at makatulong na rin po sa parents. Yung mga paghahanda pong ginawa ko para po masigurado na makapasok sa SDO1 ay unang-una po kumuha po ko ng working experience sa ibang school. Tsaka po yung mga knowledge na natutunan ko dun sa school na yon, kung saan naging epektibo rin naman po kung guro, ay i-apply ko ngayon sa bagong school na ma-assignan sa akin. Laking pasasalamat ni Christopher D. Ducusin sa kanyang natanggap na biyaya bilang isang guro na nagsanay ng ilang taon sa pribadong institusyon na ngayon ay magtuturo sa DepEd. Gusto kong magpasalamat na nabigyan ako ng opportunity, appointment para makapagturo. Sa ngayong pandemic, talagang mahirap yung papasok. So far magawa natin ng maayos yung ating magiging gawain sa ating pagtuturo. Whether online man yan or face-to-face. Pasalamat ko ako sa Panginoon dahil nabigyan itong pagkakataon na matagal ko nang pinapangarap na maging public teacher. And of course, sa mga namumuno sa ating pong DepEd. Paghanga at papuri sa SD1 Pangasinan naman ang namutawi kay John Gerald S. Cruz, isang newly hired teacher. Very happy, very satisfied po na finally magiging kasama na po ako ng family ng SDO1 Pangasinan. Pwede ko nang sabihin ng happy to serve. Ayun po. And when it comes to the processing ng papers naman po, very swift. Sakto lang naman, hindi naman po ako natagalan sa paghihintay. Talagang in God's time po talaga siya. And thank you po sa family ko, syempre. And to the SDO1 for being so responsive and for really hiring the best applicants or the best teachers in this field po. Pinangunahan naman ni SDS Primicias, mga ASDSS at Chief Education Supervisors noong September 14 ang pagpaparangal sa top 3 winners ng Fit Filipino Biggest Loser, kung saan ay nasungkit ni EPS for All's Dr. Christopher De Vera ang unang pwesto na nakapagtala ng 8.4% weight loss. Sinundan siya ni Jonathan Mamayson, isang nurse, at ni Dr. Jerry Junio, EPS ng Science. Tumanggap si De Vera ng 32-inch LED TV, samantala computer tablets naman ang ipinamahagi kay Mamayson at Junio.
Ang Fit Phil Biggest Loser Challenge ay inilunsad ni Dr. Primicias noong October 7, 2019. Nagtuloy-tuloy ito ngayong taon at naging motivation para maipromote ang health and wellness ng mga empleyado ng sangay sa kabila ng community quarantine na dulot ng COVID-19. Galak at pagkatuwa naman ang sumalubong sa 51 na newly promoted na Administrative Officer 2 sa Sangay. Sa final selection and briefing na ginanap noong September 14 ay nagpasalamat at nagbigay ng hamon si SDS Primicias sa mga bagong promote na empleyado para mas pagbutihin at payabungin pa nila ang pagsiserbisyo sa Sangay. Ako ay masaya at mapropromote na ako as AO2. Sa tagal ng pagserbisyo ko dito sa SDO1 for 24 years, masasabi kong mai-implement ko kung ano man yung programa ng SDO1 Pangasinan doon sa pupuntahan kong sub-office. Lubos naman ang pagpapasalamat ni Jerome Ian Pantalyon para sa oportunidad na ipinagkaloob sa kanya sa Sangay. At nagpapasalamat ako dahil binigyan ako ng bagong opportunity para may bigay ko yung natutunan ko o magamit ko ang na-build ko sa 3 taong kong pagiging administrative assistant. Para sa Balitang Pansangay, Pangasinan 1, Maria Sheila B. Guzman, happy to serve! At tayo nga po ay nagbabalik dito sa Kumustahan sa SDO1 Pangasinan. At Ma'am Shay, meron na po tayong 544 viewers and umabot na po sa 760 likes, comments ang ating live, Facebook live sa ating Kumustahan sa SDO1 Pangasinan. At definitely, Sir Greg, tataas po ito dahil most awaited ang ating guest. Yes, ang ating pong pinaka-aabangan na guest. Of course, siyempre hindi kami papayag na hindi po sila ang unang sasalat sa ating first on air. Of course, our very own OIC Schools Division Superintendent, Dr. Sheila Marie Permesias. Yes, magandang hapon sa inyong lahat. Magandang hapon sa lahat ng kagawa ng SB1 Pangasinan. And thank you for having me here, Greg and Shen. Kinakagala ko lang na ako magiging unang guest ninyo sa unang live FB review ng ating Kumustahan sa Pangasinan. Yes, ma'am. Ito nga ang title po natin, Kumustahan. So, ma'am, kumusta po kayo from the fresh na State of the Division address? Yun, ako ay napakasaya at masaya dahil naramdaman ko na rin na ganun pala yung mga nagawa natin for the past 365 years. Doon ko lang nalaman na dahil ginawa nga natin yung mga nilatag natin doon, ganun na pala nangyari. So, napakaganda at nasabi natin yun nung nagkaroon tayo ng State of the Division address at ginagawa natin yun para mas malaman lang, mas maging transparent tayo at magiging guide ng ating mga school heads, ng mga magulang at ng mga guro, ano ba talaga yung mga iba't ibang programa na hinahangay ng pansanan. Napakarami. Alam ko, personally, hindi pa lahat na ilatag yun yung ating mga programs and projects ng SB1 Pangasinan. So, ma'am, ngayon naman po, bigyan natin ng highlights yung mga important topics. Yes, ma'am, Che, unahin natin ang Digitization. So what can you say about our digitization dito sa ating SDO1 Pangasinan, ma'am? Alam mo, aminin man natin, in this, we are now in the 21st century teaching and learning. Ito po ay naging unang programa ko, yung digitization of instructional materials. Kasi napansin natin, yung ating mga guro ay nakagawin ng magsulat sa Manila paper. Ang lagi nilang ginagawa ay, ang dami-dami nilang libro ginagawa. So, araw-araw yan na nagpupuyat. So, sabi kong gano'n, naranasan ko rin kasi maging guro. At naranasan ko rin na nagpupuyat at nagpiprepare ng lesson plan at lahat. So, sabi kong gano'n, why don't we digitize?
para mas maintindihan ng ating mga learners kung magkakaroon tayo ng digitized instruction. So, nagawa po natin yan sa San Carlos. When I was in San Carlos, ginawa po namin yan at nagkaroon kami ng provision ng mga LED and Smart TV. So, makikita ko na hindi talaga na mahihirapan. Ang ginawa namin kasi, pinulong namin lahat ng mga by grade and they prepared the digitized instructions at yun na po ang ginamit ng ating mga guro at naging guide nila. So, dinala rin natin ito sa ating division ngayon at pinangunahan ng ating mga PDSS. So, October pa lang, nagkaroon tayo ng series of trainings for this at alam kong napakalaking maitutulong ito sa mga guro. Bakit hindi natin gamitin ang technology? Kung pwede naman. So, alam ko sa iba, medyo nahihirapan pa sila, but eventually, gradually, pag masasanay na rin sila, alam mo bang napakalaking ginhawa ito sa kanila. When everything is in place, plus yung mga video lessons natin, papasok na yung mastery sa mga bata. Kasi pag hindi nila naintindihan yan, pwede nilang ulit-ulitin. Until such time na ma-master na ng mga bata, hindi na mahirapan ng ating mga guro. Kasi kung wala silang ginagamit na video lessons or digitized instruction, mahihirapan silang magsulat. Sa blackboard, mahihirapan silang magsalita na pagsalita. So I think malaking kaginhawaan ito. Yes, ma'am. Speaking of digitization, syempre, yung ating creation ng some offices, binigyan din natin sila ng district websites. So, ginawa natin sila ng district websites. Ma'am, tell us more about that. Kung ano yung mga naging advantages ng district websites po natin? Actually, hindi lang district websites, Glenn. We have also school websites. School websites. School websites. Ulitin ko rin, naging programa ko rin ito sa San Carlos, yung creation of website. Kaya lang hindi nag-materialize doon dahil medyo nagkulangan na ako sa oras. Noong pagkarating natin dito, because of the geographical locations ng iba't ibang schools, layo at sa dami, kukunti lang tayo, paano natin mamomonitor yung mga schools? So, sabi kong gano'n is about time na magkaroon tayo ng websites para mas maging madali yung communication kasi in-introduce natin ang virtual administration, virtual management. So, naging daan yung ating websites para mas madali nating makita kung ano yung nangyayari sa baba. Tingnan mo ito, Shea and Greg. There are some schools na wala naman talaga silang internet doon. Pero titignan mo, bakit meron silang FB page? Bakit meron silang website? At bakit updated yung kanilang website? But there's no internet in the school. So, sinasabi, internet is anywhere. Yes. Pwede naman, yun ang sinasabi natin kasi pag close-minded na tayo na wala namang internet sa school. So, hindi kami pwede mag-website. But you see how itong magagaling natin mga school head, ito po yung sinasabi ko, you may not have it in the school because makikita natin bundok ang mga yan, pero sa bayan nila, meron. Okay, instead of sending reports, pupunta pa sila dito sa PO, they can send through emails, they can post it in their website, at alam mo ba, ang laking tulong ng ating websites, yung monitoring natin kung paano na nangyayari, like, sinasabi natin yung simulation, yung mga pinapagawa nating tryouts doon sila nag-upload. Doon natin nakikita. Kagaya nito, nagkaroon ng sa SBM natin, yung ginawa nilang virtual uploading na ng kanilang best practices. Nagawa rin nila yun. So, ibig sabihin, hindi kailangan na merong internet doon sa school. You can have it anywhere na merong internet and you can upload now. Alam mo pa ang isang pinapagawa ko doon is that in the website, it serves as the e-transparency board. Ano ba itong e-transparency board? Para mas alam ng mga magulang, because it's public funds, saan ba napupunta yung mga donasyon sa mga eskwelahan, ipopost po nila doon. Yung paano ginagastos yung MOE, ay ipopost po nila doon. And the different programs and projects na ginagawa nila para mas maintindihan din ng mga kababayan nila, komunidad nila, makita rin nila na meron parang mga programs na ganito na eventually
your community will support you because you are so transparent with all these programs and activities. Nakikita nila. Open access. Yes, at alam mo naman ang social media ay mabilis ngayon. So, pag nakita nila na yung donation nila ay transparent, alam mo, marami pa rin magbibigay at tutulong dahil alam nila pumupunta sa school yung kanilang mga tinutulong. So that's one way why we created the website and of course, yung FB page natin. Na yun naman ang programa ng ating department, right? Yes. Yes. So, yun yung mga nakita natin na pinasok natin virtual administration, virtual management. So, we have the digitization, the creation of website, yung school and district website. And of course, meron tayong mga ginawa pa dito sa division office. As you all know, yung creation of primate children, nakita kasi natin na parang walang database pa. Nung pagpasok natin as superintendent, may mga nakita tayo na 2012, 2015, hindi pa nafifill upan yung mga items. So, kailangan tignan natin. So, kailangan may system talaga. Kasi sa laki ng ating division, hindi mo talaga basta-basta makikita, baka may naiiwan na dyan. So, anong ginawa natin? Gumawa tayo ng technical working group ng private children na tayo ay nag-apply ngayon ng level 2 sa Civil Service Commission. At yung ginawa natin, nagkaroon tayo ng system at ito ay naging donasyon ng isang partner natin at tayo na ay nakapag-umpisa. Doon sa system na yon, doon natin nakita yung mga unfilled items na unti-unti na finifill up na natin ngayon. Doon din natin, kaya tayo nagkaroon na yung mga OIC school heads natin for 1 or 2 years, nabigyan na natin sila ng items, na iayos natin sila. Yung ating mga senior, yung ating mga secondary school heads, they are now sitting in their own items. So, hindi na sila yung dito ang item nila, pero doon sila sa sweldo. Inayos na po natin yan. At, so, nakita natin yung dalawang, and of course, paano natin aayusin yung mga senior high school natin na hindi na tayo mag-hire ng non-digitals. So, yun po yung mga nakita natin. At dahil doon sa pagkakaroon ng digitization, makikita nyo, naging mabilis ang mga sahod natin, naging mabilis ang lahat. Kasi parang meron silang interconnecting doon sa ating mga ginawang link, nag-uusap na sila, so maging mabilis ang sweldo ngayon. Gaano mang kalaki itong ating division, mas napabilis ang sahod at ang mga benefits nila ngayon ay tinututukan natin. So that's what we are doing now. Unti-unti, hindi man ma-perfect ito, kaya nakikiusap po ako sa baba, sa ating mga sub-offices na bilisan din po natin ang trabaho natin. Meron tayong mga ginagawa dyan, pero ang kailangan namin talaga yung data, yung tamang data, tapos incorporate natin sa system. Pag na-incorporate natin sa system yun, eventually, mag-benefit tayo lahat. What is important na, umpisan muna po natin, and then ibababa po namin sa baba hanggang sa school, at maaayos na po natin lahat. Alright. So next naman, kanina po nabanggit niyo po yung about sa non-eligible senior high school teachers. Let's talk about that, ma'am. Kasi po may mga nagsasabi na dapat daw po ang kanilang contract ay 5 years. May mga, wala pa po silang 5 years, hindi na po sila na-renew. Okay. Explanation po natin, ma'am. Okay, ang explanation natin dyan, meron tayong batas na ora-ora that if there are qualified eligibles, they will be replaced. But they are given the 5 years. Pero doon sa limang taon na yun, at on the 3rd year, at merong qualified, talagang ang mabibigyan ng karapatan na ma-enter into public service is yung may eligibility. So, nasa ura-ura po yan. Kasi ganito, Greg, masakit mga nga sa loob ko na hindi ma-rehire yung mga iba. It so happen na talirin tayo sa batas. Yes. Ano ba ang nasa batas? Kasi kung tayo ay mag-rehire at may qualified eligibles, meron tayong masasagasaan. So, kasi nandoon sa civil service na I will certify that there is no qualified eligible. At kung sinertifyan ko dyan at merong qualified, ay ako naman po ang mananagot. So, ito na lang ang inaano natin sa mga non-eligibles na although we renew the appointments of around 150 non-eligibles kasi talagang wala naman talagang eligible na makukuha. We renew their appointments.
But as to the new hiring now, hindi tayo nag-hire ng non-eligibles. But because they are qualified eligibles. So ang mangyayari na lang po dyan is that bigyan nilang panahon yung examination nila. Yun ang panglaban lang talaga nila. Yun ang security nila. So kailangan nilang ipasa yung exam. Kasi the time na meron tayong eligibles, talaga po mapapalitan sila. So yun po yung nakapaloob doon at sinunod lang natin kung ano yung decision ng Central Office at kung ano po yung nasa batas. And I believe, ma'am, yung ating mga non-eligible, meron po kayong program na may training po kayong inilunsad para sa kanila. Free training po. Para po mag-equip po sila professionally at maging qualified. Okay, ito yung gabay sa alalay sa ating mga non-eligibles. Medyo pinulong na natin yung mga alam natin makakatulong sa kanila. But we're still in the process of doing that. We will do virtual coaching. Hanggang doon lang tayo. This is free. Ito po ay libre para doon sa mga non-eligibles natin. So that they can be qualified, they can prepare themselves para sa examination na mangyayari. Sana, we pray, na sana ay bigyan nila ng panahon ito kasi makakatulong mga sarili nila. Kahit mag-coaching tayo, kung hindi naman kayo talagang buong buo na nagre-review, hindi nyo naman isinapuso ang pagre-review, wala rin magagawa yung virtual coaching natin. So, but of course, prayers. Kailangan nila ng prayers para sila tulungan. Alright, so, ngayon po pag-usapan po natin itong appointment day. Kasi, di ba, ito talaga yung isa sa mga pinaka-highlights ng mga programa nyo. Yeah. Ang daming pabilis yung ating pag-appoint sa ating mga applicants. So, let's talk about that, ma'am. Okay, ang appointment day, actually, ito na naman, programa ko po yan sa San Carlos, nilusan po namin yan. It's not validated. I'm not saying that it's happening, but we are hearing reports merong item selling, merong fixer, merong processing fee. So what we did is, nilunsad natin ang appointment day. Okay, ano ba itong appointment day? Nung nasa San Carlos po ako, ganito pang nangyari for appointment day. By Monday, tatawagan ka ni HR, sasabihin niya, please prepare your papers and submit on Thursday because by Monday, you will be included in the appointment day. Wow. So, yun po yung process noon. When I was in San Carlos, by Monday, you will be included in the appointment day. So, ang HR ang tumatawag. Okay. Pag nahapon niya, hanggang Thursday, ibig sabihin, nasabi niya yan, by Monday, kasali na siya sa appointment day. Pero meron tayong mga applicants na hindi nakakasali ng Thursday. So, ma-extension na naman ng another week. Hanggang another week. So, pero pasok pa rin siya sa Monday na po. Pero nag-limit kami hanggang sa second round. Kasi ibig sabihin nun, we cannot delay services to our school children. Bilisan nyo rin. Kasi bawat araw, napaka-importante sa bata. So, sabi ko, pag hindi nyo maihabol yan, we will go to the next applicant. Means to say, parang hindi kayo interesado. Okay, that is in San Carlos. Pero ito, iba sa Pangasinan. You know what we did? All those na nakapasok sa 17 prospect na pwede silang ma-appoint for permanent position or for substitute position, ay pinag-prepare na natin sila lahat. Wow. Okay. So, nag-submit ng mga yan, naka-prepare na yan, nandiyan na sa private chan. Okay, ano yung magagawin ngayon? Tapos na tinawagan ka ngayon, kasi pinilinan na natin ang ating mga teacher applicants during their ranking. Ano ang ginawa? Sinabihan ko na sila na walang fixer, walang binibiling item, at walang calibration of points. So, yun ang sinabi ko during the ranking. So, malinaw yan na sinabi. At ang sinabi ko pa sa kanila, please do not call us, we will call you. Bakit po sinabi po yan? Hindi sa kung 1,000 or 2,000 ang applicants natin, at araw-araw po natatawag yan, hindi makakatrabaho yung mga tao natin. So, makikita naman nila yung points nila. Pag hindi sila pumasa, kung wala silang tatawag, ibig sabihin, they are not included in the IQ grade. So, okay, mag-aantay na lang sila ng tawag, kasi kung yung tawag na yun, automatic na yun, ibig sabihin ng appointment na. So, nung tinawagan sila, akala nila mag-prepare sila ng appointment. Di nila alam, pirmado na namin ang appointment nila. So, they were shocked, it's appointment din pala. Pirmado na ng superintendent. Because, ipinagbawal natin yung
hawak-hawak ng kung sino-sino yung mga appointment. But it is an office-to-office transaction. Umiikot yan kahit wala yung ating mga applicant na may hawak-hawak. Ibig sabihin, pag iniwan mo yan sa records, iikot yan mag-isa. So, babalik din sa ating primary chat. And then, the next is tatawag na lang ang appointment day na. So, yun ang pinakamabilis na nangyari. Appointment day, hindi yung dati na tatawagan namin, tapos mag-prepare. Ngayon, na-prepare na nila lahat eh. So, pag tinawag namin, appointment na natin. At ang kaibigan nito, Greg and Shem, is that automatic na rin natin na ibinibigay yung para sa salary nila. So, para updated na rin. It will not take how many months. Parang 3 months waiting. Okay. Kasi nasa kanila rin kung paano na titisan. Minsan kasi, pag pumasok na yung mga ibang teachers natin, feeling nila parang, wala nga, hindi nila alam na kailangan nila prepare yung mga documents nila. So, yun ang nangyayari. Okay, so that's the appointment day, and I'm so happy at gusto ko i-congratulate yung bumubuo ng primary HR na talagang mabilis sila magtrabaho, and hanggang sa baba, mga sub offices, maraming salamat sa kooperasyon ninyo, at malaking bagay po ito sa ating mga bagong hirang o bagong kuha ng mga teachers natin at yung mga na-promote natin. Alright. Ma'am, isa sa mga issue po sa panahon ngayon, ito po yung sinasabi natin na suporta para sa atleta. Kasi nangihinayang din kami at hindi natuloy ang ating R1AA, ma'am. So alam naman po natin lahat na hindi po natuloy ang R1AA na to be hosted po sana ng Pangasinan 1. At ma'am, at meron po tayong, ang GPTA po ay mayroong programa na inilunsad. Ang suporta para, Tumblr, which is suporta para sa atleta. So ma'am, pag-usapan na po natin ang issue to. Para malinawan po ang ating mga manunod na galing na po sa inyo. At this is live. Sige po, ma'am. Okay. Alam niyo yung suporta para sa atleta. Again, ginawa ko rin yan sa San Carlos. We did well. Really. At doon, group chat lang yun. Group chat lang kami doon. Ang dami nga natin group chat. Doon kasi, na-create kami ng group chat, yung mga susupport sa ating athlete. Like for example, ikaw, ilan nabibigay mo, parang kantsawan lang. And then, actually, we raised ata 600,000 in 2 days. Sa kantsawan na sa group chat. So, bakit natin inulusan ito? Kasi ganito po, para mas maintindihan nila saan pa nanggagaling yung suporta para sa atleta. Well, I was there in Sangkar, kasi sabihin natin na napalapit ako talaga sa mga atleta. Makita nyo naman na marami kami nakuha awards. Okay, yung awards na, it's priceless. It's priceless. It's because of yung most disciplined, nakuha natin, most organized. So sabi ko pa doon, ito na yung priceless na most disciplined, diba? Para bang, wow, talagang napakalaking bagay yun. Kasi yun po ang hiniling na mahal na mayor namin, Ma'am Sheila, kasi hindi naman imposible siguro makuha natin ang number 1, sabi niya. Kasi from 9, number 9 kami noon. Imposible siguro makuha natin ang number 9. Pwede bang makuha na lang natin yung most discipline? So, okay, Mayor. Sige, susubukan ko po at tututukan ko yung mga bata para masungkit natin yung the award of most discipline. So, isa yan. So, there are 4 awards. So, yung 4 na yun, nakuha natin yung 3 sa San Carlos. Okay, nakuha natin yung 3. And from round 9, we rose to what 4. So, ito yung ranking natin ay gawa-gawa lang natin. Wala naman in-clear na region, kasi bawal nga. Pero pag susumututan mo yung mga medals na tangga, yung po yun. Para may paliwanag ko kay Greg at Shem, saan pag nanggagaling yung suporta para sa atleta? At bakit po kami tumaas na gano'n? Okay. Kasi ganito po yun. Ang mga atleta natin, example, yung boxing. Yung boxing namin, meron kasing team management doon. Kasi ang ginawa namin, may mga team management doon. Yung team manager doon, lumapit sa akin, sabi niya, Ma'am, pwede bang magbigay tayo ng sapatos sa mga boxers natin? Bakit? Sabi ko gano'n, wala silang shoes, nakachinelas lang sila habang Kasi practice pa lang ito, wala pa yung competition proper. So, ibig sabihin, talagang walang gamit yung mga, okay, sige. So, gusto kong makita at gusto kong ako mismo ang magbigay ng sapatos nila at maramdaman ko ano pa ang kailangan. So, I went there, tinignan ko, nung makita ko
galing sila sa hirap talaga. Hindi ka naman siguro makakakita ng boxer na puti-puti, galing sa ano, di ba? Mayaman na pamilya, syempre, galing yan talaga sa mahirap. At makikita mo, wala talaga silang galing. So, the time nung regional meet talaga, I was with them. Yung the fight, I saw the fight. And when I saw the fight, ayokong tignan na yung bata ko ay sinusuntok. Tapos talagang nag-close na ako. But the support is there eh. Yung gusto ko makita talaga. So, tatakip na ako ng mata. Ito ang heartbreaking shame. Kasi alam nila kasi, nagkaroon kami ng parang kasi nung during the practice, mananalo kami parang nakapangako sila. Promise nila na mananalo kami, kaya namin talunin. Talaga, sabi ko, sige, manunod ako. So this is the heartbreaking part. So, nakita natin na gano'n. Pagbaba kasi ng boxer, yung bata, alam mo ba, umiiyak siya. At nag-sorry sa akin na hindi siya nanalo. So sabi ko, it's alright. Sabi ko, okay lang. Pero kita mo na grabe yung suntok, grabe yung hinarap niya dun sa tao. So, sa kalaban niya. So sabi ko, it's okay. Kaya niyagap ko yung bataan. Ang tanong ko, nagkaroon ako ng ang tanong ko doon is, after the game, sino ang tumingin dito sa mga bata nito? Yeah. After the game na umuwi siya, sino ang nagbigay sa kanila ng pagkain nila, ng vitamins nila, at ng gamot para sa sakit? Diba? Who look after these athletes? So, naramdaman ko po yun. Kaya, ang sinabi ko doon is we raise funds para dun sa ang gold medals natin sa itatanggap ng 20,000. Wow, okay. It may be, gagamitin nila dun sa mga vitamins, gagamitin nila, or it may be yung pagtupad ng pangarap nila. Kasi yung mga bata, ang simple ng pangarap nila, magkaroon ng cellphone, magkaroon ng laptop, bisikleta, and even that, we have that in San Carlos, may naibili, meron kami sped na athlete na nakabili ng tricycle, pangkabuhayan, at binigay niya sa tatay niya. Yung mga aming sped swimmers, bumili sila ng bike nila. Sabi ko, ipagkakaiba natin yun. Since this is a GPTA program, why not? Lagi natin sinasabi, wala akong pinili. Okay? Ang pera we raise about 1.7 million. Since hindi natuloy, ay nasa June pa lang, ay binunik na natin sa ating mga PTA at sa ating mga PSDS, at meron silang pinirmahan memorandum of agreement also na gagamitin nila sa sports din. Kasi yun ang ginawang resolution ng GPTA, and we supported that. Ang resolution is for sports. So, nagkaroon din sila ng sa atin na gagamitin nila sa sports. If when hindi nila ginamit sa sports, they could have another resolution na gagawin. So, yun ang advice natin sa ating mga PSDS at mga PTA kung if and when gagamitin po nila sa iba yung na-raise na funds. So, sayang nga lang hindi natuloy yung R1AA. But, potentially, sabi ko nga sa ating mga sports coordinators ngayon, balikan natin yung ating mga athletes. We try to see kung ano na nangyari. If we could have a competition na gawin natin virtual, chess, pwede naman, para ma-feel nila na hindi sila napabayaan. We will do that at hahanapin natin sila at titignan natin sila. Yun ang gagawin natin. Since we're talking about finances, ma'am, what is your stand po sa Debit Order 15 MOOE at saka yung checking account Debit Order 29 Series 2019? Okay, ganito po yun, meron na tayong bagong pamamaraan in this new normal kung paano gagamitin yung MOE. Okay? So, pero prior to that, gusto ko lang ma-clear sa ating mga school heads at sa mga teachers natin, ang purchase order at purchase request, ang pipirma talaga yan ay superintendent. Ay nakalagay po yan sa Debit Order number 67, Yes, Series 2016. 2016. Okay. Pero ang napansin ko
kasi, nung pagdating ko, pero napansin ko lang, nung mga bandang ito, kasi sa dami nga ginagawa, ang pumipirma ng purchase request ay school head, siya rin ang pumipirma ng purchase order. Okay, which is hindi po talaga dapat. Hindi po sila ayos non-implementing units po itong manito. So nakapanood po sa DepEd Order number 67, Series 2016, na ang pipirma po ay superintendent. Okay, siya ang pipirma ng purchase order at purchase request. So ibig sabihin, isa sa trabaho ng ating ng superintendent ay tignan kung paano ginagastos ang MOE ng mga schools. Hindi natin sinasabi na pinapakiraman tignan kung paano ginagastos na nakapaloob sa guidelines. So, tinitignan natin kasi, again, itong sasabihin ko, it's not validated, but meron tayong mga naririnig na may mga ganitong ginagawa, ayusin po natin yan. Okay? Ayusin po natin yan, tinitignan natin, may overprice ba? Tinitignan din natin kung tama talaga ang paggastos. Dito sa new normal, meron tayong paraan kung paano nagagastusin. Oh, okay. So, una is that dapat ang paggastos is sa handwashing or sa ventilation, para sa mga repairs. And the rest is to support the learning continuity plan of the school. Okay. So, yun po ang titignan ng ating mga schools. Yun din po ang titignan natin. Papasok ngayon yung printing ng modules. Okay. Papasok, magpiprint sila, ito yung gagamitin nila to support the learning continuity plan. Okay. Kagaya ng sinabi natin na hindi maibibigay lahat. So, saan papasok ang schools ngayon? So, itong mga printing ng modules natin. So, kaya natin in-emphasize na yung MOE, meron tayong mga DepEd orders. Tapos, yung mga naka-check na ngayon ang mga schools, anong DepEd order yan? Ay, DepEd order po ito, hindi ko po ginawa na mag-check ang mga schools. Dapat noon pa yun. Dahil sa nag-pandemic tayo, stop, hindi tayo na-orient ng land bank, but we do the orientation already. Marami na tayo na-upload ng videos. Yes, virtual orientation. Meron na rin in-upload ang ating central office kung paano ang hinihiling lang natin sa ating mga students, basahin o panurin kung paano i-analyze po nila yung mga, kasi gusto na natin mag-face-to-face, nahihirapan tayo, hindi nga pwede ngayon, so we conduct webinar. Ngayon, ang hiling lang natin, kung meron silang tanong, ay pwede na nilang itanong para mas malaman nila ano pa talaga yung mga DepEd order. Kaya we keep on posting it, what is important, at post tayo ng post kung hindi naman nila binabasa. So, kailangan po nilang basahin. So, we have also teachers, baka gusto nyo na rin basahin, and then one of your meetings, you can talk about the MOE sa inyong mga student at kung paano gagastusin. So, collaborative effort po ito ng school head at saka mga guro. Okay, on how they will spend their MOE. Alright, ma'am, isa naman po sa naging proyekto niyo po noong ECQ o GCQ o quarantine period mo, yung bayanihan sa bayan ni Juan. At napakalaki po ng ating na-raise. Yun nga lang, may mga issues po. Hinahanap yata yung 28 million na na-raise natin. So, your thoughts on that, ma'am? Okay, malinaw naman na, alam nyo, bago mag-umpisa yung bayanihan, nahihiyan kasi ako, may mga nakita ako ng mga teachers natin na hardgoing, doing the bayanihan. Sabi ko, I think I have one in Sual ata na nakita, I have one in Ortiz. Simple bayanihan, nagbigay ng tulong or magpasakay, pasabay ko na, bililan niya, sabi ko gano'n, wow. If our teachers could do this one, bakit ako na superintendent? Hindi ako ang mag-initiate. Na hindi pala. Kasi among all, sinasabi natin sa ating komunidad, sino ba ang hindi nawala ng trabaho? Di ba tayo? Government employees na permanent. Government employees na permanent. May sweldo po tayo. Paano tayo makakatulong sa komunidad? Di ba? Parang makikita po na wala na talagang makain. So, anong gagawin natin? So, actually, bago natin inulusan ang Oplan Bayanihan sa Bayan ni Juan, tinawagan ko o kayo ng vector o tinawagan ko ang ating mga presidents ng different associations on how we do it. Okay, yung president ng TESPA, NAPSI, mga teachers, on paano natin
nila gawin? So, they have some proposals. Sabi ko nga nung ano kayo, Gcash or what? Ano ba gawin? Paano? Pero napakahirap magpakpak dito sa Diyo. Ayoko rin. So, one of the president suggested, gawin na natin sa school, ma'am, magkanya tayo. Oh, wow, that's a nice idea. Kayo na lang ang bahala doon, but kailangan natin record. Okay? Kasi record natin kung ano yung mga ano para ma-acknowledge natin yung mga gumagawa. At ito ay walang pilitan. Kung paano yung bayanihan nila sa school nila, hindi ko na po alam yun. Basta nag-sample nga tayo para naging model tayo. Ito, mga frontliners muna. Diba? Ano natin, frontliners muna. Pangalawa, yung nakita natin na frontliners, yung iba, adopt a family at your community. Binigyan natin ng pangkabuhayan. Okay? Instead na ikaw ang maglaba, magpalaba ka na yan. Diba? At least ano, diba? Tapos nakita natin yung mga bata hindi kumakain. Ano natin? Hindi naman yun ang target natin na una eh. For the teachers to visit yung kanilang mga school children, ano bang nangyayari sa kanila, kumustahan yun. So, naging initiative na rin nila na magbigay. Magdala ng biscuit, magdala ng syempre papasyalan nila, naging initiative po nila yun. So, ito ang pinakamatindi yung pagtatanim. Alam niyo naman, dahil na ata pati yung pag-ano ng kain ng bata, ginawa ko na lang para makita. Lahat ng lupa yata. So, ano nangyari na yun, diba? Kaya nga sabi nila, pag walang gulay sa palengke, pumunta ka sa bahay ng teacher, meron. Diba? So, yun po ang nangyari. And of course, yung reloaded na tinatawag. Kasi napansin natin, ang binibigay ay Canned goods, noodles, ang number one na palalakasin natin, yung immune system natin. So, paano natin mapapalagas kung puro canned goods tayo? Since our duty as teachers is to educate the community, trabaho natin yun, mag-educate sa community. So, we launched this bayanihan in the form of, gulay na, at to the fact na nabigay na tayo ng savings, nagpaputol pa tayo ng malunggay. So, it is uploaded for others to be inspired. At susunod yung iba. Ito, lagi ko sinasabi, kung napilitan ka, sana hindi mo na ginawa. Diba? Ito ay voluntaryong trabaho in times of pandemic. Kasi inisip natin kung ang tao na walang makain, makakaisip na yan ng kung ano, ay baka ikaw pa ay maging biktima. Diba? So, wag natin wag tayong darating sa punto yun. They can see our concern. So, nakita nyo, dahil sa ginawa natin sa ating mga bata, na-appreciate ng community at makuha ng mga teachers natin ang respeto ng community. Dahil yun nga, may sweldo tayo, tumutulong pa rin tayo. Ulitin ko, wala tayong pinilit, wala akong nakausap ng mga teachers. At wala kayong natanggap na pera, ma'am. At wala akong natanggap na pera. Ito po ay nire-register lang namin. Binabato lang ng mga reports, kinoconsolidate ng ating PSDS, Lian, thank you Lian meron si Lian na nagko-consolidate, at nire-report po ito, wala po akong natanggap na pera. Para mas malinaw po yun, kinoconsolidate lang po yung mga naibigay at nilagyan na lang na form ng cash para mas makikita natin yung effort nila. And nagbigay tayo ng award sa mga yung mga top 3 because in our part meron tayong rewards and recognition, so hindi natin tinatanggal yun. At so yun ang nangyari. Yes, ma'am. Bagong-bago rin po, speaking of bayanihan, ma'am, meron po tayo ngayon ng nilususan ang bayanihan tablets, which is in support to our online and offline learning LDM po. Yeah. Yung bayanihan na tablets, okay, ulitin ko ulit when you say bayanihan, voluntary po yan. Wala po tayong pinipilit at hindi ko po sinasabi na, magbigay ka. Hindi po. Inumpisahan po natin yan para yung to level the playing field. Yeah. Kasi ang sabi nila, yung mahirap, wala na. Mahirap na sila. Hindi na sila makakasabay sa ating mga may kaya. Kaya nga nililevel natin yung playing field. Anong ginagawa natin? We identify the poorest among the poor ng mga children natin at doon iikot yung tablet. Una kasi naisip ko, bakit kung TV kaya? Ang na problema sa akin sa TV, paano
sila magpipicture ng mga ginawa nila, isi-send sa teacher nila, parang medyo mahirap. Tapos pag TV, parang dala-dala nilang malaki. So, mas madali kung ang tablet ay iikot. So, sabi ko dito, nagbigay na tayo sa tumbar. Kasi alam niyo naman, kung may proyekto tayo ang nag-umpisa. Para makita nila na sincere tayo sa programa ito. So, anong ginawa natin? Nagbigay tayo sa barangay tumbar. Itong bahay na ito, parang 5 ang anak. Okay, may college, parang high school, tapos gano'n. Pero may mga katabi rin siya na medyo marami ring bata doon. At the barangay captain ay nandun siya at nakita niya yung kagandahan at nakapag-usap kami ng konti at nag-promise niya na magbibigay siya ng 3 tablets. No? Okay, napakaganda nun. So, explain ko yun kung paano iikot kasi ganito po yun. Although we have the printed, iba-back-upan pa rin natin yung mga video lessons. Yes. Okay, may printer man dyan, may back-up pa rin ng video lessons para mas maintindihan ng mga bata. Like for example, in kinder and grade 1 or how will you teach phonemic awareness? How will you teach sounds of the alphabet? Yes. Kung walang video lessons po yan. So kailangan, kaya ginawa na po natin yung reading lessons. May mga videos na tayo na nakahanda na para sa ating mga bata. Tandaan natin, may mga bata tayo na talagang struggling readers hanggang high school para meron yan. Okay. So, ginawa natin ang paraan niya. Kaya nga sinasabi natin dito, ang teacher ngayon, every teacher should be a reading teacher. Dapat alam niya. Kaya meron siyang copy ng lahat ng reading videos natin. So, nung ginawa natin yan, ulitin ko, we cannot teach phonemic awareness, sounds of the alphabets, ng printed lang. Kailangan natin ng mga video lessons para mas maintindihan nila. At it works. Nakita ko kasi sa yaya ng anak ko, maintindihan niya. So, sabi ko, wow, this is good. At hindi lang yung anak ko ang naturuan, pati na yung yaya. So, maintindihan niya. So, pati yung pronunciation mo, maayos na. Okay. So, yun ang ginagawa natin. Yung bayanihan tablets, ang target natin sana, it's 10 kada barangay. If that is possible. Sabi ko, kung wala man sa set, kasi wala nga sa set, at tapos na tayo sa set, it's yung ating mga may kaya, abroad or what, na willing tumulong. Kasi may mga stakeholders ba? Yeah, mga stakeholders. May mga gustong tumulong, pero hindi nila alam kung paano paraan. Okay, so, anong gagawin natin? Okay, kaya nag-launch tayo ng bayanihan tablets, kaya umiikot na tayo sa ating mga mayors. It may not come from the set, but their support, makikita lang nila, yung support, ay siguro, itong ating mga stakeholders, ay titignan din, kaya nga sabi ko, inunahan ko na para maipakita natin kung ano yung kagandahan nung nagkaroon sila ng tablets. Remember, we have tablets from the central office. So yun po ay re-release natin. Pero yun ay kukulangin kasi most of the tablets ay nasa high school. So kukulangin, kaya tayo papasok sa mga elementary natin, kinder natin, doon sa poorest among the poor, para to level the playing field na makakakita rin sila ng mga video lessons using our gadgets. Ulitin ko, it could not be, hindi siya kailangan may internet. We can share the videos through share it up or using the flash drive. Mga old tablets po na gumagana pa. Yes, and ito rin po, it need not to be bago. Pwede rin siya yung old tablets or old cellphones. Kaya nga sabi ko, unti-unti na akong nakiklear ng mga cellphones ko na hindi ko na ginagamit. And not as well, I will donate it to the schools. Ito pa mangyayari, hindi natin dinodonate doon sa magulang. Dinodonate natin sa schools. At schools ngayon ang magpo-program kung paano paano papasa yun sa ating kasi magkakapatid lang naman kasi, magkakamang-anak. So, doon po iikot, gagawan siya ng schedule at i-monitor ng ating mga teachers. So, that's it for my... And I would like to shout out na yes po, mga kasama natin na nag-pledge na po ng mga tablets. May mga nag-pledge na po ng mga tablets. Marami silang direct, ano? So, unang-unang nag-pledge ang Mayor ng Burgos for this step, 100 tablets po kay Mayor Resilina ng mga taran. Meron na siyang 20 tablets, nandiyan na Greg. At kay Barangay Captain
walking ng kalasyaw. Yes po. Ayan, may 10 tablet. Itong mga dinodonasyon po nila, hindi na po pupunta sa amin. Doon din nila ibibigay po din sa kanilang locality. Nire-record lang natin para magbubuk ito sa account ng mga schools, magbubuk din dito sa account ng SDO Pangasinan. So, ito nga, just recently, sabi nga ni Kung Jumel Espino, ang target ko is 100. I thank you, Congressman Jumel, salamat po. The target is 100 ang kayang may produce at kung paano na ibibigay ay gagawin. So marami pa tayong nag-pledge. May mga NGOs din tayo nag-pledge at mamaya siguro balikan natin at mag-break muna tayo for this. Okay? Alright, kahit yan po. At alam ko po, marami po ang naliliwanagan sa ating kumustahan sa SD1 Pangasinan. Direct from our SPS, Dr. Sheila Marie A. Permisias. Alright, stay tuned. We will be right back. Pagsalita niyo naman po. Bayanihan ng mga LGU para sa learning delivery modalities ng SD1 Pangasinan, inihahanda na. Ang pinopropose namin programa, yung bayanihan, yung tablet po sir. Kasi pwede natin siyang gamitin ng online, offline. Napakahirap po kasi magturo ng printed kung hindi nila nakikita yung video lessons. Kaya talagang gagamitan talaga natin ng tablets or TV. Sa pag-ugnayan sa mga LGUs ay hiningi ni OIC Schools Division Superintendent Dr. Sheila Marie A. Permisias ang pagsuporta ng mga mayors sa pagkakaroon ng tablet computers para sa mga barangay na siyang gagamitin ng mga learners sa mas interactive na pagkatuto sa ilalim ng offline digital distance learning. Agad naman itong sinang-ayunan ng mga mayor at nagpahayag din sila ng pakikiisa sa hinihinging pagpapalakas ng internet connectivity sa mga bayan. Ang pagsuporta ng mga LGUs ang naging resulta ng pagbisita at pakikipag-ugnayan ng top officials ng Schools Division Office 1 Pangasinan sa pangunguna ni Dr. Sheila Marie A. Permisias at sina Assistant Schools Division Superintendents Dr. Marciano Soriano Jr. at Dr. Elio Baldo sa mga schools districts ng Dr. Sheila Marie Permisias. Yes, ma'am. Ma'am, yun nga, marami pa tayong gustong talakayin sa SODA. Ngayon naman, let's talk about the future plans po natin for the next 365, next 365, next 365 days. Okay, bago yan, Greg, di ba, makaikot tayo sa ating mga mayors. Gusto ko muna i-topic yung about senior high school. Oh, okay. About senior high school. About senior high school. Kasi ito po ang nakikita natin. Bakit ba na-create ang senior high school? Bakit ba tayo nagkaroon ng senior high school? Ano ba ang talagang rason? Bakit meron tayo senior high school? Yun nga, yung mga mag-graduate natin ay dapat kolehiyo, trabaho, negosyo. Okay. Ulitin ko, kolehiyo, trabaho, negosyo. So, titignan natin, after nung nag-graduate sila ng senior high school, nasaan na yung mga graduates natin? Kung baga itatrack natin Na-track ba sila? Saan na sila napunta? So sa pag-ikot-ikot natin, doon natin nakita, when we asked the school heads, kasama ng ating dalawang ASDSS,
when we ask the school heads, like, example lang po dito, yung Infanta, Yes. na alam naman natin, dagat ang nasa Infanta. And then we ask our senior high school, our high school principals on their offerings sa senior high school. Kapag tataka, wala silang agri-fishery. So, dapat naman sana na i-offer. So, nung nasabi namin kay Mayor yun, salamat Mayor, at si Mayor naman ay open. Dahil doon, yun nga, ang laki-laki ng ating dagat, ang maraming mga negosyo na may pasok doon. Bakit hindi tayo magkaroon ng offerings for agri-fishery? Okay, so yun ang tinitingnan natin ngayon. Tinitingnan natin ngayon. Bakit may katulungan doon. So, inatasan ko si ASDS Ubaldo para i-check yung mga offerings lahat. Balikan lahat ng offerings kasi maari, nung una kasi, nung inilunsad ko, parang mabilisan. So, hindi na nakita kung paano kasi dapat kasi ino-offer ng ating mga school heads yung ano ba yung industry, local industry. Doon sa bayan na yun, ano ba yung negosyo doon? Okay, ano ba yung pwede para sa ating mga graduates after senior high school? So, pag introduce, tapos wala namang offering, paano nangyari yun? So, inatasan natin si Eli Ubaldo, ASDS Eli Ubaldo, revisit niya lahat ng mga offerings, i-revisit niya lahat kung ano yung mga naka-assign ng mga senior high school teachers doon at sisiguraduhin natin na papasok yung tatlo, kolehiyo, negosyo, trabaho. Ang next na target natin, yung trabaho yung sinasabi is that lahat ng mga alam natin na gustong mag-exam ng CSC soft professional ay pag-i-examine natin yung mga bata. At bago sila mag-exam, parang tayong coaching pa rin. So that after nun, may pasan na yung exam, hindi na sila mahihirapang maghanap ng trabaho. Kasi meron na rin silang eligibility. Ibig sabihin, meron na silang pambala. Kasi, alam nyo, yung mga position sa atin sa DO, hindi naman kailangan na 4-year course. Yes. Pwede 2-year course, tapos meron kang eligibility na software, pwede ka ng ADAS 2, pwede ka ng ADAS 3, pwede ka ng administrative aid. So, bakit hindi natin bigyan din ng chance ang ating mga senior high school na nag-graduate na mag-exam ng CSC soft professional. So, that is our target. Titignan natin yung kolehiyo, trabaho, at negosyo. Ano yung negosyo? Okay, nagkaroon na tayo ng trabaho, kolehiyo, of course, kolehiyo, i-guide pa rin natin sila. After senior high school, ano bang gusto nila? Di ba, may mga pangarap ka, gusto nyo mag-nurse. Courses na kukunin nila. So, yeah, i-guide din natin sila. Itatrack natin sila. And of course, yung negosyo. May mga bata tayo na ano ba yung kakakitaan na sila ng hilig sa negosyo? Entrepreneurship. Kakikitaan na sila ng hilig sa pag-negosyo. So, pag nakita natin na yung bata ay may hilig na doon, bakit hindi natin yung bukid? Ba't hindi natin suportahan? Hanggang pwedeng suportahan ito ng mayors natin o yung mga barangay officials mo. Eventually, siya ang makakapag-angat. Ito sila ang makakapag-angat yung poverty reduction na tinatawag doon sa locality ito ay ma-address because we prepared our senior high school for the three: trabaho, negosyo, at Kolehiyo. Okay. Galing naisip niyo pa rin po ang kanilang buhay after schooling. Yun dapat. Kaya tayo gumawa ng senior high school. Kaya kinreate yung senior high school para dun sa tatlong yun. So we will track our graduates of the senior high school. Saan na ba sila napunta? Kaya nga, pababalikan ko sa mga school heads, yung mga nag-graduate na, saan na sila napunta? Okay. Shout out sa mga sila successful. Kung successful sila, ano sa palitan parang distrito. Kumustahan natin. Yes. Na may mga magagaling tayo na mag-graduate ng senior high school. From the writer side, iba naman po tayo. We have 33 DIOs, District Information Officers, na natutune in po ngayon. Ma'am, any message po sa ating mga DIOs? Yeah, at kumusta? At alam kong ito yung ating mga DIOs na na-create ay mag-uumpisa na gumawa ng ganito rin sa atin. Yes.
Yun po ay talagang in-encourage natin, hinihikayat natin para doon sa kanilang locality ay masabi rin nila kung ano yung mga best practices. At thank you. At nakita ko magaling ang mga DIOs natin sa broadcasting at sa pag-video nila. Nakikita ko na napakaganda na naumpisa natin at bumababa na sa baba. So, congratulations to all of you. At yung passion nyo, alam ko, gusto nyo itong ginagawa, kaya napunta tayo sa DIO. I hope so. Kasi dapat talagang passionate ka dito para mas ma-embrace mo itong programa nito. At may palabas mo, yung talento mo talaga. It's a way na naipapalabas natin yung talento ng ating mga teachers. Yes, correct. Yes, yun naman po. Yung ating, pag-usapan naman natin na isa sa mga future plans po natin, ma'am. Okay. Kakatapos nga po ng SODA, so what do we expect for the next 3 6 months? Kagaya ng nabanggit ko, nagkaroon kami ng konting talakayan ng ating buting Congressman Chumel Espino. Ang target natin is yung mga schoolless barangay. Yung mga barangay na walang eskwelahan. Okay? Since education is a right, karapatan ng bawat bata na pumasok, karapatan niya na, karapatan. So, dapat ibigay po natin yan. So, titingnan natin yung mga schools, ay yung mga barangay na walang schools. So, sabi ko kay Kung Chumel kung paano gagawin yon, at yan ang target natin na isa, at ang LGU ang makakatugon nito. Kasi ang unang problema dyan kasi is yung paglalagyan ng classrooms. Minsan walang lupa. So, yun. Kailangan pupasok na yung LGU para mapilan ng lupa. So, ang gagawin natin is magpamap tayo. Ilan sa bawat municipality ang walang schools sa kanilang barangay. Walang school sa barangay na ito. At ano yung next move natin? Kasi magiging madali yan kung susuportahan ng LGU natin, tapos papasok ang central office, magtatay ng building, madali lang yung mag-transfer ng teachers. Okay? Madali lang yung mag-transfer ng bata. Okay? Madali lang yung mag-transfer ng bata. Pero kailangan, meron silang pupuntahan. So, mag-uumpisa yun through the cooperation of our LGU. Natawag na yun. So, that's one. Yan ang target natin. Yun din sana ang pinano ko sa San Carlos noon. Meron pa kami ilang barangays doon. Naiwan ko na. Pero ito, pinapamap ko dito sa Pangasinan kung ilan pa yung mga barangays na walang school. That's one. The second is yung creation of more integrated schools kung talagang kinakailangan. Kasi may mga parang magkakadugtong yun yung schoolless barangays and yung integrated school. Kasi ang bata, pag napakalayo na ng school, tatamad na yan. So, yan papasok yung hindi nila gustong mag-aral, kaya tinitingnan natin yung posibilidad na ngayon. Pati yung creation of more integrated school at yung yung nasabi ko kanina, yung senior high school. So, yun ang ipoprogram natin in the next days to come na mas maayos to na ilatag. And of course, yung ating mga school buildings. Okay? Ang plano po dito is yung mga buildings na i-repair, yung mga project na dapat makita ng ating mga LGU at para makita nila kung ano ba yung project ng DepEd. Ito, ano yung pwede nilang idagdag kasi hindi ito ibibigay ng DepEd. So, dito kami papasok. So, dapat nang uusap-usap para dito. Para at least, hindi na po yung, ito nagbigay dito, nagkaroon ng sobra-sobra. So, yun ang gagawin natin. Okay? Napakaganda po talaga ng inyong mga projects, ma'am. At isa sa mga projects ninyo na napakaganda itong kumustahan. Kasi from time to time, nakakamusta po natin o nakukumusta po natin ang field, right, Sir Greg? Yes, at alam ko pong marami pang nabitin sa pag-discuss ng ating superintendent sa kanyang mga programa. Susubukan po natin sa kapwa na makapanayam next week after po ng ating dalawang Assistant Schools Division Superintendent. Yes, that's right. Makakapanayam po natin next week ang ating dalawang bagong ASDS, Dr. L.S. Ubado at Dr. Marciano U. Soriano Jr. Maraming salamat po sa time ninyo, ma'am. I know you are so busy.
Opo. Yes, maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa unang air ng Kumustahan sa SD1 Pangasinan. Okay, and I would like to take this opportunity na pasalamatan ang behind the scene, Yes. camera. Nandito sila. Nandito sila. Sila Sir Jerry, Hawkins, at Sir Jason. So, and of course, yung kayo dalawa, of course. Bakit nga mga sarili ninyo, napakaganda itong mga nakikisan natin para mas konkreto yung sinasabi natin at direct sa ating mga teachers kung ano ba talaga yung mga iba't ibang programa. So, kagaya ng lagi ko pong sinasabi, in this time of pandemic, all this others love can save us now. So, yun lang po at salamat sa inyong tiwala, salamat sa inyong pagmamahal, at salamat sa mga panalangin na ngayon ay alam kong nandyan at binibigay nyo, hindi lang po sa atin, pero sa ating division, sa ating pansanay. Maraming salamat po sa inyo lahat. Okay, kahapon po, makakakinggan nyo rin po kami sa DWPR. Kasama po dyan si Sir Richard Marza at Sir Joseph Bacari. And of course, lalabas din po kami ng bagong programa, ang Leksyon 101. Yes, ma'am? Yeah, thank you, Greg and Sheng. Again, itong mga programang mga bago natin ginagawa ngayon ay makakatulong sa pagbibigay ng informasyon at sana makagawa rin ang ating mga district IOs na Yes, ma'am. na ginagaya na po yung mga ginagawa natin para mas masabi o may pakita kung ano yung mga ginagawa natin sa ating locality. Mas maganda po yun. So, district IOs headed by our PSDS. Good luck sa inyo. Good luck. Maraming salamat po. Sa next